Prevention is better than cure. Apiniting pasyag na ning alkalde na ni Masantola ay Mayor Tonton Bustos kaugnay ni pamagsadyaking kauran. Agpang kasiking Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, asahan niya naman ng panyatang ning La Nina phenomenon king third quarter ni Banwa ang magumpisa king unyo. Antimong metong karing coastal areas ni Pampanga, Alaganas, Macarana, Salbug. Kailangan kanong migita marano ning pamagsadya, lakwas karing flood control structures. Just yesterday, nasa left bank po tayo, isa pong coastal barangay, Lipat Ilog po ng bayan natin. At nagpunta po tayo doon para firstly, ganapin ang ating MTB caravan or municipio to barangay caravan. But at the same time, chinek po natin ang ating mga check gates, chinek po natin ang evacuation center dahil nga po we are planning this year na mag-iwan po ng mga stockpile goods para kung aabutan man tayo ng mata sa tubig, mabigyan pa rin natin ang ating mga kababayan na nasa left bank. Importante kanu na pating safety daring memalen niya dapat atin la namang balog emergency response at ating gamit pang emergency. We have established our early warning system at through our MTB caravan, nabibrief po natin na disseminate ating information para po malaman at maintindihan ng ating mga kababayan itong mga flood level markers at ito pong mga audible warning systems. So yun po ang ating mga preparations. Arian danila naman kanu at kakasaring miyayali yung flood mitigation programs ning Balen. Nung nuko rin mismong barangay dapat ng balo din kailangan din na prioridad. Na ang bawat barangay po ay bibigyan ng ating local government ng pondo para po magpagawa ng mga disaster preparedness related projects. This is to ensure na kaya pong labanan agad-agad ng ating mga bayan sa kanilang level ang banta po ng pagbaha. And just to share, this year po sa taong 2024, merong allocated the budget sa ating LDRM fund, ang ating munisipyo, that constitutes 5% of the total annual budget, amounting to 10,857,000. 70% of that would be used for preparedness measures, that's around 7.6 million. And yung ating 30%, yung Quick Response Fund, upon the declaration of the state of calamity, ma-access po natin ito, that's amounting to 3,257,000. Yako pa yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen.